ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera, and this is Top Secrets. Ito po ang programa para sa mga kabisyo natin gustong magbahagi ng kanilang pinakatatagong sekreto. And since it's Friday Kabisyo, syempre, rated SPG ang ating mga top secret sharer. Pero alam nyo, itong top secret sharer natin na si Talia, may halong, alam mo yun, kaseryosohanin and at the same time, message to everybody itong kanyang top secret. So, hello Talia, nandiyan ka pa ba? Opo. Hello po. Ayan, sana kahit papaano ay medyo nakapagpahinga-hinga ka, no? Nung Opo. tayo yung nagkaroon ng break time, nag-commercial break. Nasa na nga tayo natapos kanina? Ah, Yung naramdaman Ano- mo. opo. Alam niyo po yung kasama ko po sa buhay, my husband has been very brave. Mhm. Isa po siya sa pinakamatapang na tao na nakita ko. May anak kayo? Kasi po wala po. Mhm. Wala. Swerte nga po, wala eh. Mm-mm. Napakatapang po nitong tao na to. Sobrang tapang niya na hindi ko po sukat akalain nakakayanin niya kasi po hindi niya po ako binitawan. Mhm. Kasi po kapatid ko po yun eh, ang dapat pong mag-shoulder ng responsibilidad at pagdurusa kung ako pong tatanungin is ako kasi kapatid ko siya eh. Mm-mm. Kumbaga po nadamay lang po siya. Mhm. Pero alam niyo po hindi niya po ako binitawan. Napakabuti po nung puso niya, yung pinagsumpaan po namin, hindi niya binitawan, hindi niya tinalikuran. Despite po sa ganito. Mhm. You're blessed na magkaroon ka ng ganyang asawa ha. Kasi may iba kapag nandun ka na sa pinaka baon na lupa, hindi ka nasasamahan, 'di ba? Parang sa ginhawa lang eh, parang nakakalimutan yung sinumpaan eh nung nagpakasal. You're Maano blessed. po siya, tsaka matapang. Matapang po siya na kaya po alam niyo po madalas, gusto ko na lang pong solo. Hindi ko po siya, kasi po nakikita ko nadudurog siya eh, kapag ka po Naging nakikita emotional ko po ka. siya, natatakot po siya. Mhm. Nakikita ko na naaawa siya sa akin. Mhm. Yung mga ganun po. Kaya po, minsan talaga lagi na lang po ako nagpapasalamat. Alam niyo po, ang dasal ko before is, sana po hipuin niyo yung puso nila para po wag silang magalit sa amin. Alam Mhm. niyo po, DJ Rocky, ko anong dasal ko ngayon. Anong dasal mo ngayon? Lord, hipuin niyo po yung puso ko para po maunawaan kung ba't sila nagagalit. Yun na po yung dasal ko ngayon. Mhm. Kasi po alam ko po talaga na pinaghirapan nila yun. Kaya Mhm. kahit po ganito yung nangyayari, alam ko po na ira lang po to ng buhay ko. Mhm. Nung napanood ko nga po yung movie ni Rosana Roses na Kuracha, iyak po talaga ako ng iyak kasi ganun po yung sitwasyon. Ang tawag po kasi sa amin is torero. Yun po kasi yung tawag sa mga nag-show, couple show. Mhm. Torero po ang tawag. So, yung sa ganun pong kahirap na sitwasyon, parang lagi ko pong kailan matatapos, Mhm. paano, wala na nga po kong maramdaman kapag ka po may kaharap akong mga Mhm. viewers. Parang naging normal na sa'yo kasi nga trabaho na ito para sa'yo eh. Nakakatakot nga po eh, kasi normal na siya. May Para balak po ka bang tingin ko na siya normal. May balak ka ba na pagkatapos mo mabayaran lahat ng utang mo, titigilan mo na 'to? Sa ngayon po, opo. Yun po talaga yung goal ko para po magkaroon po ng katahimikan yung husband ko, Mhm. yung mga nagmamahal sa akin, yung mga pamilya ko. Sino lang Gusto ko nakakaalam po nito? wala po, kami lang pong mag-asawa. So hindi alam 'to ng iba mo pang mga kamag-anak at hindi rin ito alam Hindi ng po. pamilya ng asawa mo? Hindi po nila alam. Dalawa lang po kaming nakakaalam. Wala bang nagkaroon ng idea na ito yung ginagawa mo? As in, wala pa? Na parang, uy, napanood kita sa ganito. Uy, nakita kita sa ganito. Uy, may profile ka pala sa ganito. Meron bang ganun na chance? Alam mo niyo po, yun po yung isang dahilan kung ba't po ako
tumawag sa inyo para i-share kasi po masyado na siyang mabigat at meron pong nakakaalam sa mga tao Sino na to? pinagkakautangan namin. Hmm. Ginagamit na po nila yun against me, na sinasabi po nila na ikakalat nila. Mhm. Alam niyo po sa'kin po kung ako lang po, kasi po handa po ako nung pinasok ko talaga, eh. Mm, mm. Buo po talaga yung loob ko. Yun nga lang po yung husband ko po, ayaw ko po siyang Madamay. madamay kasi po kaya ko po, eh, kaya ko po. Kaya ko pong pasanin kasi handa po talaga ako. Kaso po ito pong tao na 'to na dinadamayan lang niya ako, hindi niya ako binibitawan. Na ano po ako sa kanya, nahihiya po ako. Para po madamay siya sa ganitong klaseng kahihiyan, kasi alam ko po talaga nakakahiya. Etong nakakaalam na pinagkakautangan ninyo, nag-threat sa'yo na kapag hindi mo pa siya binayaran ng ganitong amount, ipapakalat niya na o kinalat na ba niya? Nagsimula na po siya, eh, na mag-PM po sa mga friends at sa iba pong pinagkakautangan namin. Hindi niya ba Actually po naiintindihan yung na brother ko po yan yung ano, eh, ginagawa niyo para mabayaran sila? sabi po nila para daw po magtanda, actually po sinabi niya po sa brother ko na Mhm. nang-scam sa'kin. Mhm. At ang masakit po dun, ang opinyon po ng brother ko alam niyo po kung ano, ito po isa po 'to sa pinakamasakit. Ako na daw po ang pumili nito dahil marami pong maayos na paraan daw. Wow, coming Hindi niya from po him, ako maintindihan, hindi niya po ako maintindihan na mabigat na po yung sitwasyon ko. Kasi yung pera po kasi siya po yung mga pera pong nakuha niya, sa pagkakaalam ko po, ginagamit niya. Ako po yung pera pong nakuha niya sa under my name and under my business, nasa kanya. Kaya po talaga wala akong hawak na pera kahit po konti. Sa kanya ko po narinig yung gano'n po na ako po ang pumili. Napakasakit po nun kasi po ni sa hinagap, ni sa pangarap hindi ko po naisip na magkakaganito po yung buhay ko. Hindi po talaga. Pero tuloy-tuloy po ang buhay, araw-araw po 'yan, wala pong oras. Tuloy-tuloy po pagka po may tumawag sa'kin, Mhm. tinatanggap ko. May action Kasi po steps may ka ba? pagtumal, eh. May action steps ka ba para ma-contain kung ano man yung nalaman nung isa sa mga taong naka-discover na yan yung nagiging trabaho ninyo? DJ Rocky wala na po akong magagawa, eh. Kasi po nauunawaan ko po kung ba't po siya galit. Mhm. Pinilit ko po talagang unawain sa utak ko, hindi ko rin naman po puwedeng i-hold yung payment ko sa kanya kasi po magiging personal na po yun. Ang Mhm. nasa isip ko na lang po, siya na po ang magdadala nun kung sisirain niya ako, gusto ko lang po siyang bayaran. Gusto ko Mhm. lang po talaga silang bayaran lahat. Mhm. Lahat po talaga sila gusto ko lang po silang bayaran May kaya may po timeline ganito. ka ba? May timeline ka ba? Parang base sa computation mo and sa flow nung pera na pumapasok sa inyo ngayon, mga kailan kaya ito palagay mo? Parang, um, hindi ko po talaga masabi kasi po ano po kasi 'to, eh, may pagka-illegal. Kaya po Mhm. hindi ko rin po masiguro kung gaano tatagal kasi po kahit po tumagal ang kalooban ko dito, hindi ko po alam kung may magsusuplong sa'kin or kung paano po ba, kung may magkakagusto pa po ba sa'kin. Kasi po Mhm. dito po, pagka po napanood ka na po nila, hindi na po sila babalik. Hmm. Siyempre po ano naman, bago naman. Mhm. Kasi po may kakayahan naman po silang magbayad. So, bago naman, ibang ibang tao naman. Iba Mhm. naman ang panonoorin namin. Unless nga Hindi yung naman benefactors mo. opo, yung benefactors ko po na regular clients. Pero siyempre po, kasi po may mga sabit po yung DJ Rocky kaya po hindi pa rin po yun sigurado. Pagka po nahuli yun, I mean nahuli po ng misis yun, putol po yun agad. Hmm. Kaya kaya Normally wala mga pong yung mga kliyente mo taga-anong bansa ba? iba-iba po. Pero yung may gusto po kasi sa body type ko is Americans, eh. Hmm. May mga ano po yan,
meron pong ganitong lahi, ganito po ang type na gusto May nila. mga preference Tinuro po yun kanya-kanya. meron tinuro po yun sa agency. Dun nag-a-agency po ako, tinuturo po nila yun. Kaya Hmm. po, alam namin Kumbaga kung ano po yung may ibig ko sabihin. briefing. Opo, ano po yun, weekly po yung seminar. Weekly May yung seminar po seminar dun. para masumusay pa Opo. kayo, gano'n? Opo, meron po talagang gano'n kasi po may leveling po yun. Para po yung aquarium, DJ Rocky, eh. Mm. Nasa isang aquarium po kayo na doon namimili. Mhm. Buti hindi mo naman naisip na pumunta na sa gano'n? Sa personal po, Mm. O naisip mo hindi rin po. 'yun? Nung nasisira na po yung ulo ko sa yung hirap na po talaga ako, kaso po naisip ko po, hindi po deserve ng mga taong nagmamahal sa'kin na makita ako na gano'n. Kaya po nagtago na lang ako. Mhm. Kaso po alam niyo po mabigat na mabigat po talaga sa loob ng itinatago, ng wala pong pinagsasabihan. Napakasakit po talaga sa kalooban na gano'n. Ta's po yung natatakot ka kasi baka mamaya biglang biglang sumabog, biglang magising ka na lang na nasa social media ka na. Mhm. Gano'n po yung fear ko ngayon. Kaya po napakasuwerte po ng mga taong may option. Mhm. Ako po kasi Pero just in case ba wala po talaga akong mapagpilian. handa ka sa lahat? Handa ka? Handang-handa po ako. Kasi po, mula po noon hanggang ngayon malinis po intensyon namin. Mhm. Wala po akong intensyon na takbuhan sila, Mhm. wala po. Gusto ko po talaga silang bayaran. Lagi ko po sinasabi sa kanila, lumalaban na ako na siraan ng buhay para mabayaran kayo. Mhm. Sana 'wag ninyo kaming husgahan, 'wag ninyo kaming murahin, 'wag niyo kaming saktan. Mhm. Yun lang po yung pakiusap ko kasi po lalo po yung husband ko mabuting tao po siya, mabait Mhm. po siya. Hindi po niya deserve yung mga gano'n. Nadamay lang po sa'kin kasi, Mhm. nadamay lang po. Talia, kung ngayon nakikinig yung kapatid mo, puwede mo ba siyang bigyan ng mensahe? Or puwede ba namin siyang yakapin ng sobrang higpit pero sa leeg lang? Puwede ba 'yun? Um, Charot. Bigyan mo Siguro naman po siya ng alam niyo po mensahe kung sakaling nakikinig siya ngayon, bypassing, biglang nakikinig yung kapatid mo, diretsuhin mo na, anong mensahe mo sa kanya? ang gusto ko po sabihin sa kanya, yun nga po, darating ang panahon Kunwari kausap mo siya ngayon. Ano darating ang panahon makakalimutan ko lahat. Mapapatawad ko po siya kasi kapatid ko po siya, pagmahal po talaga ako sa kapatid. Mapapatawad ko siya, sigurado po yun. Pero yung dangal ko po, hinding-hindi ko makakalimutan. Kung ano po yung nawala sa'kin, hinding-hindi ko makakalimutan at dala-dala niya po yun. Siya po ang may credits kung bakit po ako naging isang sikat na showgirl. Mhm. At Nakakatawa po minsan po pinagtatawanan ko na lang yung sasabihin po sa'kin na ang tawag po kasi sa'kin sa agency before is fast rising star kasi po biglang ang galing mo. nakilala po talaga ako agad. Opo, Magaling ka, fast ganyan. rising star. Plus, kapag ikaw talaga nandun ka sa sitwasyon na napakadesperada mo na makakuha ng pera at makalikom ng pera, sisipagan mo, bukod sa sisipagan mo, gagalingan mo talaga para agad-agad makakuha ka ng magandang pera, 'di ba? Oo, DJ Rocky, akala nila bawat indayog, bawat sayaw, bawat kalabit, bawat hipo mo sa katawan mo, akala po nila gustong-gusto mo. Tuwang-tuwa sila sa nakikita nila na yung bawat haplos mo, bawat lumalabas sa bibig mo, yung ungol mo, gustong-gusto nila. Akala nila ang galing-galing mo. Pero alam niyo po bawat ungol na lumalabas, bawat pagsunod mo sa hinihiling ng customer, nauubos po ako. Pero kinabukasan po, tatayo ka, babangon ka na parang wala, laban ulit. Tapos hahawakan mo ulit yung sarili mo. Tapos gano'n ulit. Ikot ng ikot, gano'n po na gano'n ang cycle. Ubos na po ako, naiiyak ako. Ubos na po ako. Pero tatayo po ako kasi po para ko silang anak na kung sa kanila po, sa ibang tao po merong tanong 'no, "Para kanino ka bumabangon?"
Alam niyo po kung ano pong dapat na itanong sa akin o sa mga katulad ko showgirl, para kanino ka humihiga? Yun po yung dapat na tanong sa'min. Para kanino ka humihiga at bukas para kanino ka babangon? Para sa kanila po ako bumabangon, sana po wag po nila kaming husgahan. Kasi ang hirap po ng sitwasyon, wala na po talaga kaming daan palabas, ito na lang. Sa asawa mo, kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo? Nagpapasalamat ako, sabi nga nila, 'di ba, sabi sa Bible, ang kayamanan ay namamana sa magulang, pero ang mabuting asawa ay regalo ng Diyos. Nagpapasalamat ako dahil tayong dalawa yung nagkatagpo. Tsaka pasensya ka na din kasi pasensya ka na, nadamay ka. Salamat di mo ko binitawan, di rin kita bibitawan. Kahit sa ang impyerno ko magpunta, sasama ako. Sasama ako sa'yo. Katulad ng pagsama mo sa akin ngayon na nasa impyerno ko. Thank you. Thank you din, Talia, ha? Uy, suminghot na. Salamat po. Malaking kagaangan po sa kalooban ko na na-share ko po yung storya ng buhay ko. And hugs to you. Isang mahigpit na yakap sa'yo sa buong katawan mo, pero isang mahigpit na yakap sa leeg dun sa kapatid mo. Opo. Sana gumaan talaga yung nararamdaman mo. No judgment at all. Ang gusto lang namin ay mapabuti ka, maging maayos yung buhay mo, and at the same time, matupad lahat ng pangarap mo. At kung pangarap mo ay makaahon dyan, naway matupad ito. Sana yung mga nanonood ngayon, nakikinig ngayon sa atin, sabay-sabay tayo magdasal ha, na maging maayos yung lagay ng ating top secret sharer. Dahil ramdam naming lahat ang iyong malinis na intensyon, ang malinis mong hangarin na mabayaran mo lahat ng iyong pinagkakautangan at nang makaahon na sa pagkalugmok na ito. Opo. Ayan. Thank you, Talia. Maraming salamat po. DJ Rocky, you know what? You've been an inspiration to me. I'm always listening to you. Nasa afternoon slot ka pa lang, nakikinig na ako sa'yo talaga palagi. Oh, Because of your wisdom, sobrang nakakagaan ka ng loob. Kahit pakinggan, lalo pala ngayon nakausap ka. Oh, thank you. I hope to meet you in person. No judgment at all. Kung gusto mo, kami pa magbabayad ng views mo. Charot! Hello? Handa na po ako. Pero kahit wala ng pakitaan. Yeah, but Talia, I hope to meet you in person ha. Tsaka sana talaga umayos na yung lagay na meron kayo ngayon. And salute sa husband mo at lalong-lalo na sa'yo because hindi lahat ng tao nakakasurvive sa ganyang klaseng sitwasyon. Alam mo yung parang nakakabaliw. At ewan ko ha, siguro meron lang din akong opinion about mga ganitong klaseng trabaho. Kapag sarili mo lang naman yung ginagawan mo ng kasalanan at wala kang taong ibang inaapakan, that's okay. Kung gagawa ka ng kasalanan mo sa sarili mo na lang, diba? That's okay. Kasi, at least walang tinapakan tao, totoo. wala kang tinakbuhan. Totoo. Kumbaga ikaw nga, magbabayad ka pa at nagbabayad ka pa nga ng pinagkakautangan ng hindi mo naman kasalanan, diba? Ikaw lang yung humaharap. So, saludo talaga sa'yo. Saludo. Thank you. Thank you, Talia. God bless and good night to you. Good night. Maraming salamat po. At yan po ang ating, wait lang, hindi bagay yung yung background song natin eh. Oo, may konting SPG yung ating napakinggan kanina. But it was more of an inspiring kind of call, no? Inspiring kind of story. Sabihin na natin na sa mata ng ibang tao, hindi yun okay. Hindi yun malinis. Like, yak, diba? Bakit ka gagawin ganyan? Yung dangal mo, kumusta naman? You're being paid as a sex worker online. Grabe naman yan. Ang dami pa namang mga malilinis na paraan para ikaw ay kumita ng pera. Yung kagabi, diba sabi ko,
Marami namang paraan eh. Marami namang paraan. Yung malinis na paraan. But di yun yung gawin mo hanggat maaga pa. But this time, sabihin ko sa'yo, dahil dun sa call na yun, mas naunawaan ko yung mga taong nandun sa ganung klaseng sitwasyon. Lalo na yun, 4 million yung kailangan bayaran, 3 million pa yung kailangan bayaran. And hindi lang naman yun yung dapat nilang bayaran, kundi yung mga monthly expenses nila or daily expenses nila. At sa liit ba naman ang pinapasahod dito sa normal na isang manggagawang Pilipino? 'Di ba? Parang gugustuhin mo na talaga na mag-online showgirl ka na lang. Yung akala mo, pag sinabi natin showgirl online or sabihin natin model online, sex worker ka online, ibig sabihin nun, easy money. Pero kung tutuusin, hindi naman siya easy money. Bakit? Kasi tuwing mag-show ka, may bigat kang nararamdaman. To the point na kapag araw-araw mo siyang ginagawa, nagiging normal sa'yo, pero alam mong empty ka inside. And it's not the best feeling na araw-araw, yun yung dala-dala mo. So, respect to those people na yun yung hustle. And I think if we respect each other's kind of hustle, as long as wala po tayo natatapakang ibang tao, malinis ang ating intensyon, then walang pakialaman nun ang ginagawa, diba? Tsaka kung papipiliin nyo nga ako ng kasalanan, mas gugustuhin ko na magkaroon ako ng kasalanan sa sarili ko kaysa magkaroon ako ng kasalanan sa ibang tao. Kumbaga kung papipiliin mo ako kung ano yung less evil, is it magnanakaw or pokpok? Pipiliin ko pokpok. Bakit? Kasi ang vina-violate niya lang yung sarili niya eh. Or baka ngayon hindi niya pa naisip na violation yun sa sarili niya. Pero, nagsishow siya, pero sarili niya lang yung daladala niya. Wala siyang hinahablot na ibang bagay. Para nakawin, wala. Sarili niya. Daladala niya. Unlike pag ikaw, magnanakaw ka, nakaagrabyado ka ng iba kasi pinaghirapan ng iba yung ninakaw mo. So, kabisyo, let's be kind to others and let's respect the hustle of each and every one. This is Top Secrets. That portion was brought to you by Soviets Advance. Walang kasi Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!